Okay, ngayon naman, tutungo tayo sa ating mga resource person, yung mga magsasalita, no? Ang una nating tagapagsalita ay dating Brigadier General ng Philippine Army at naging Acting Secretary ng Department of Information and Communications Technology nung nakaraang administrasyon. Siya ngayon ay isa sa mga convener ng People's Movement for Truth, Justice, and Reforms at talagang napakasigasig niya, no? Sa paglantad ng mga irregularidad sa nakaraang halalan. Bigyan po natin ng mainit na pagtanggap si former General at Secretary Eli Rio. Sir Eli. Maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat. Ako'y nagpapasalamat na maging isang resource person dito sa mahalagang forum na ito. Hindi dahil magpabagsak o ng anong gobyerno, kundi para ireforma, no? Para yung ating eleksyon ay talagang ang will of the people. Yun ang tunay na nananaig sa mga resulta ng ating election. May I greet first si Professor Timmy Rivera. And of course, narito po yung COMELEC in the person of the Executive Director for Operation, si Attorney Rafael Oliano. Ako po ay naging CAC noong 2019 election. Nakita yata tayo sa COMELEC noon po, no? And of course, yung mga congressman natin, si Congresswoman Castro, dadating si Attorney Ricky ng Bunyog. Okay. Umpisan ko po yung aking presentation. Saan dito? Saan yung pointer dito? Doon. Okay, Hindi, next slide na lang ako. Low-tech kasi ako eh. DICT, low-tech ha. Okay. Dito ko po umpisan yung aking presentation doon sa pinakita ng COMELEC mismo sa kanilang budget hearing noong September 14. At ito yung mga pinakita nila sa Senado, no? Dito nila pinakita yung transmission flow na ginamit noong 2022. Okay? Tandaan mo, ito ay pinakita sa publiko. Ang sabi ng COMELEC, lahat ng BCM natin, 107,000 sa buong Pilipinas, ay nag-transmit sa isang tinatawag nilang telco exchange. Okay? Ito. Noong September 14 lang natin nalaman na mayroon palang telco exchange na ginamit. No? Explain ko mamaya bakit wala yan noon. At itong telco exchange na ito, isang computer, isang device, ang nagpadala sa central server, nagpadala sa transparency server, at sa municipal server, and of course, dito sa backup data center, 4. So, isang transmission, then ito nang nag-take over. Sa lahat ng VCM, 107,000 sa buong Pilipinas. Ito ay presentation ng COMELEC, ha? Okay, dito ho nagkakaroon tayo ng problema. Dahil wala ho sa batas yan.
Ang sinasabi namin na itong pinakita nilang flow VCM does not comply with the terms of the contract na pinirmahan nila with Smartmatic. Two, yung actual, papakita namin sa inyo mamaya, yung actual VCM transmission na hindi ito ang nangyari noong 2022 and provision of our umiiral pa since naging independent tayo. No? Except that on 2010, naging automated. Pero yung procedure ng pagpadala ng official count ay hindi nagbago since naging independent tayo ng 1946. And then the provision, okay, so mukhang hindi legal itong pinakita nila, no? Next slide, please. Okay, dito tayo nagkakaproblema. Kasi lahat ng resulta, ito yung mga official count, no? Dito sa mga Board of Canvasser from the municipal, provincial district, then regional, national, diyan ang official count. So hindi dapat at may procedure ang ating batas kung paano yan ginagawa, no? Ang tawag, laderize. So, sa batas, dapat from the, hindi ko nga makita rito kung saan yun eh, municipal, akyat sa provincial, akyat sa national. Wala kang nakikita ganitong laderize. Ito ay galing sa COMELEC. At lahat ng resulta doon sa official canvassing Board of Canvasser, saan nanggagaling? Sa isang computer, sa isang device na tinatawag nilang telco exchange, na wala dati yan. So, ibig sabihin, lahat ng boto natin pumunta sa isang device na sekreto, kasi hindi alam yan ng NAMFREL, hindi alam yan ng stakeholder, noong bago tayo nag-eleksyon. At nalaman lang natin, actually pinakita lang ito, noong September 14 of this year, no? Next slide, please. Ito yung batas ang nagsasabi kung paano yung official, yung official count ng ating mga boto, how it will be canvassed para makakuha ng official result. At itong official result will be the basis of proclaiming the winners. Batas po ito. So, umpisa sa precinct level, akyat sa municipal, provincial, at dito kung papasok yung mga regional katulad ng ARM, at i-consolidate sa national level. Section 19 and Section 20 ng batas na ito ay umiiral sa 2022 election natin. Kita nyo, walang ibang pinupuntahan yung mga transmission ng VCM, diretso dapat sa second level, municipal. Second level, diretso dapat sa provincial. Walang tinatawag na device in the middle o kung sa aming tinatawag, man in the middle. So, klaro yan. Wala sa batas yung sinasabi nilang telco exchange. At yun ang sinasabi namin na pumasok, nalaman ng publiko noong September 14. At yan ang tinatawag namin, man in the middle. Next slide. Okay, dito natin makompare. Ito yung legal transmission flow. Ito ang pinakita ng COMELEC sa mga stakeholders sa publiko on March 23, 2022.
22, a few weeks before election. Nagkaroon ng build and trust dito at ito ang pinakita nilang magiging transmission flow. Wala kang makikita itong tinatawag nila na telco exchange. Saan dyan ang telco exchange? Wala po. Sumulpot lang ito noong September 14. At kita nyo, dito sa transmission flow, dapat ito yung official, no? Ito yung official, ladderized yan as per our law, pero dito, anong ladderized nakikita nyo dyan? Wala. So ito ay labag sa batas. Okay, next slide. Ako po ay isang network engineer, no? Ako po ang naggawa ng network ng buong armed forces nung nandun pa ako sa AFP. At sa pag-design namin ng mga network, gumagamit ng internet, isa po ang konsiderasyon na hindi namin iniiwasan or we focus on that consideration. Ano yon? In any network, there must be no single point of failure. Imagine kung nagpapakwan ka ng mga communication at isang computer lang doon ang babagsak, tapos wala ka ng communication for the whole AFP, siguro firing squad ako noon. No? Kaya iniiwasan namin. Pero dito makita nyo, lahat ng 107,000 pupunta sa isang computer, isang device. Dito naman, lahat ng telco exchange, yung mga board of canvasser, lahat kumukuha ng kanilang input, doon din, the same, isang computer. At masailan pa nga, because ito ang papadala sa munisipyo, itong device na ito, yung munisipyo, hindi pupunta sa municipal level, babalik niya yung kanyang report sa device na ito. Itong device ang pupunta rito. Itong mga municipal level, magpapadala again to that telco exchange. So, lahat ng ating BCM and yung canvassing centers, servers, CCS, ay lahat pumupunta dito sa tinatawag namin man in the middle. Bakit nagkaroon yan? Well, ang sabi ng COMELEC, for security reasons. Lalo nga, delikado ito. I've been working with network. No? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng network na pag bumagsak yung computer na yan, itong computer ay nasa Metro Manila, no? At it gets all its inputs from the different precinct. Kung bumagsak yung isang computer na yan, ano mangyayari sa election natin? And in fact, madaling dayain ang ating election kung may access ka rito. Kahit sabi nila na hindi maka-access dyan yung sa labas, paano naman yung nasa loob? Yan ang iniiwasan namin sa AFP na walang single point of failure at kung may maggalaw ng any point in our communication system, may warning kung may unauthorized. Because kailangan bantayan natin hacking from the outside. Pero mas delikado
yung hacking from the inside. So, yun ang hindi namin maintindihan. Bakit nagkaroon ng iisang device na tinatawag nila na telco exchange at nalaman lang natin ito noong September 14. Next slide. Okay. Ito yung kontrata between Comelec and Smartmatic na pinirmahan noong October 12, 2021. This is called the Secure Electronic Transmission Services for the 2022 election results. And ang kontrata na ito cost the government 1.053 billion pesos. And Smartmatic won it. Walang bidding noon, pero won it in a negotiated contract. Next slide, please. Okay, doon sa kontrata na yun, klaro kung paano itatransmit ang mga resulta ng ating eleksyon. And it follows the law. No? Kasi importante na yung pag-transmit, lalo na yung official result, follows the law. No? Klarong-klaro. Okay, mag-transmit ang isang BCM. First BCM, 3 pinapadalhan niya ng ERs niya. 3. Lahat ng BCM ay may 3 SIM. Dahil may 3 tayong telcos, no? Globe, Smart, and Dito. Ang pumipili kung ano yung gagamitin sa election day ay yung mga teachers sa Electoral Board. Dahil sila ang nakakaalam kung anong pinakamalakas na signal o pinaka-reliable na telco doon sa presinto nila. Isa lang ang kailangan telco para magpadala, no? Wala yung kaibahan na tayo ay nagdadala palagi ng 2 cellphone, di ba? O may mga, yung phone natin, no, na may dual SIM, inimbento yan dahil sa mga Pilipino. So, 3 yan, no? So, 3 transmission yan. Yung pangalawa, na kwan din, lahat ito nasa terms of reference ng kontrata, ha? Kita nyo, Comelec and Smartmatic. Yung pangalawa will send again also, pareho, lahat ito ay 3 beses magpapadala ng ERs nila. And then, kung lahat ng BCM sa munisipyo ay nakapagpadala na ng ER nila, yung Board of Canvassers sa munisipyo ay i-calculate lahat yan and will send certificate of canvass sa ladderized, no? Dito sa next level and isa sa central server. Tingnan nyo rito, ha? This is how transmission should be done. Walang single point of failure. Kung magka-problema ang transmission ng isang path, mayroon ka pang 2 transmission na pwede mo pang gamitin, no? And of course, dapat, itong 3, kung napadala sila lahat, iisa lang yung ER, hindi magkakaiba. And therefore, kung may magdaya rito, may magpa-flag yan, iko-compare dito sa 2. Ito ang talagang dapat nangyari ng eleksyon natin. No? At ito yung terms ng kontrata na binayaran natin ng 1.053. Next slide. So, the terms of the contract was not followed. May mga false statements ginamit, no? Noong
September 14. And we can conclude, COMELEC was not only deceiving the Senate, but the Filipino people when they presented itong slides na ito sa Senate. Next slide. Okay. False statement number 1. Sabi ng COMELEC, BCM transmitted their election returns only once to the telco exchange. Nakakuha tayo ng transmission report from the precinct itself. At dito makikita nyo na itong VCM na ito nagpadala sa 3 servers as per contract, as per law. So saan ngayon ang dito sa report na ito? Nasaan dyan yung telco exchange? Galing ito sa COMELEC, ha? May mapakita ba silang transmission report na nakita na, ito yung, itong VCM na ito, nag-transmit lang isang beses sa telco exchange. Wala kang makikitang telco exchange. Next slide. Okay. Sabi ng COMELEC din, nung tinanong sila, was this known, itong telco exchange, was this known by the stakeholders? Sagot ni Chairman Garcia, yes. It was known during the demonstration that was done on March 23 ba yun? Yeah, March 23, during the Trust and Build. Ito raw. Pero kita nyo, ito yung final report ng NAMFREL. Unfortunately, wala si Lito rito. Kita mo, this was reported after election. And wala kang makikita rito telco exchange. Pabilisan ko raw. Next slide. Next slide. Okay. On the issue of itong IP address, no, na 192.168.0.2 ay sabi ng COMELEC was provided by just one telco. Galing sa kanila yan, no? Yung 20,300 na bagong modem na binili nila before the election ay isang telco lang daw ang nagpa-transmit ng mga election returns doon. And in-inform din ng COMELEC yung Senate na ito yung website nila, no? Na yung telco logs na padala ay nandun na raw sa website nila on 8 September 2023, just this year. Buksan nyo ngayon itong telco logs. 2 lang na telco nandyan, Globe and Smart. Bakit? Walang sagot. Kung buksan nyo itong wala kang makikita na ginamit ng Globe and Smart itong IP address na ito. So, sinong gumamit niyan? Sinong gumamit niyan? Yan ang question. Kung hindi telco, Smartmatic ba? O may isa pa tayong telco? Bakit hindi pinapakita yung transmission log ng pangatlong telco? May tinatago ba? Next slide, please. Okay, binuksan nga natin, no? Anong lumabas? Kaagad may makita kang hindi o nakakapagtataka, no? Tingnan nyo yung globe ito. Yung kanyang unang transmission ay kailan ginawa? September 9, 1:21 p.m. Hindi pa tapos ang eleksyon noon. 7 p.m. magtatapos. Bakit may transmission na? At marami yan, no? Marami yan. So, saan galing yan?
Hindi yan galing sa Globe. Kasi wala nang pakialam ang Globe eh. Kung magpadala yung BCM, ay talagang mag-reflect lang sa record nila. Next slide please. Buksan nyo rin yung sa Smart. Mas malala. Ang first transmission ng Smart ay nangyari 8 May at hating gabi ng 8 May. Eh, kailan bubukas yung election? 7 a.m. ng May 9. So ito dapat, at ngayon, kaduda-duda rin, buksan mo ngayon ang website ng COMELEC, wala na itong mga time, no? At tignan nyo yung mga oras. Yung mga oras, hindi yan yung oras ng pinakita nila sa transmission logs. Ang oras sa transmission log ay correct to the second. No? Okay, next slide. Bisan ko na. Ito ang nakakaduda, no? Itong IP address na ito, sa Metro Manila or sa National Capital Region, ito ay ang nagpadala ng gumamit ng 192.168.0.2. 99% ng lahat ng presinto sa Metro Manila ginamit yung IP address. Ibig sabihin, isang telco lang ang nagpadala noon. At hindi Globe and Smart yun. Okay? Ganon din ang sa Cavite, ganon din ang sa Batangas. Next slide, pinapamadali na ako. Next slide, please. Okay. Ito yung PPCRB. Sabi ng PPCRB, gumamit sila ng tinatawag na NAT, no? Yung Network Address Translation, ay kung ang NAT ay ginagamit lang kung gagamit ka ng public IP address. Eh kung sinasabi ng COMELEC na lahat ng itong ginamit sa election ay nasa isang private network, hindi mo kailangan ng NAT. So, nagkakamali sila doon. No? Sinasabi nila, nagkaroon ng NAT para magkaroon ng private IP address. Pero sinasabi rin nila, hindi gumamit ng public. Technically, nagkakalito yung mga sinasabi nila. Next slide, please. Okay, yung NAMFREL, well, pinapakita lang dito na walang, sa final report ng NAMFREL, walang itong tinatawag nila na telco exchange. Next slide. Okay, ito ngayon yung mga sinasabi ng NAMFREL that exists pre-programmed BCM that generated fabricated election result. Wala raw sila nakita. Dahil kami, nakakuha kami ng mga election results, no? Election returns, doon sa mga poll watchers na nakakuha doon sa isa sa mga 8 imprenta muna bago makapag-transmit. So ito, lahat na ito, galing sa poll watcher na pwede mag-testify na ito ay part of the first 8 copies. Kita nyo, Valenzuela City, nagpiprint pa lang noong 9:34 p.m. 1 hour, natanggap na ng transparent server. Saan galing yan? Well, siguro galing lang sa telco exchange. Ganyan din dito, ganyan din dito. Next slide. Matatapos na ito. Next slide. Okay, ito ay isang precinct ID galing Ilocos Sur, no? Bigyan niyo ako please ng 2 minutes para pakita ko lang to. Ito yung nakukuha ng mga poll watchers sa presinto galing sa mga electoral boards, no? Ang laman nito ay isang mahabang
national position. Dito. Okay lang. And of course, yung local position na mas maikli. Ang pag-imprenta nitong mahabang to, ay mga 1 minuto. Timing ito sa binigay na video ng COMELEC. Ito naman ay yung local position. No? Mas maikli. Bakit mas mahaba ito? Dahil ito may 177 na party list na nakalagay dyan. Kahit 0 yung napuha ng party list, nandyan yan. Sa presinto niyan. Okay? So this takes 1 minute to print. This takes 30 seconds to print. Pero kailangan mag-imprenta ng 8 nito at 8 nito. So total time to print 8 copies of this would be 12 minutes. Pinakamabilis na yan. So bakit magtataka ka na sa kanilang report ay 7 o 8 mayroon ng resulta? Ibig sabihin, kasi pagsara ng presinto, dapat 7 o'clock. Hindi ka makasara before 7. Bawal na bawal yon. Why? Ang official time ng closing is 7 p.m. Kahit na wala ng pila sa labas, at sabi mo nagsara ka na ng 6:30 p.m., ano kung may dumating na 1 minute before 7? You deprive that citizen of his right of suffrage, and that is a criminal act by law. No? So yan ay in-ingrain sa mga teachers natin. Huwag kayong magsara before 7. So kung lahat ng presinto ay nag-follow ng batas na yan, dapat ang pinakaunang i-transmit, magre-reflect doon sa transparent server is mga 7:12, hindi 7:08. No? Next slide. Thank you. Salamat. Patapos na ito. Okay. Ito yung mga questions. No? Basahin nyo na lang po. Pero I have to quote NAMFREL. No? Sabi ng NAMFREL sa kanilang statement, lahat yung mga naobserbahan nating mga irregularidad ay dahil NAMFREL believes that the issue raised, yung issue na ni-raise namin, at pati sila rin, NAMFREL nag-raise din ng issue, are rooted on the non-transparent automated election system and the lack of transparency in its implementation. NAMFREL ito nagsasalita. Ito rin ang sinabi ng Professor Rivera. NAMFREL calls for the COMELEC. Hindi na kami ito, no? NAMFREL na ang nagtatawag sa COMELEC to make publicly available the transmission log of 3 telecommunication service provider. Hindi lang po 2. 3 po yung ating kwan. As well as other automated election system generated election data. So with that, I close my presentation. Maraming salamat po. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog.